Hi guys! Welcome to my YouTube channel. This is Marian Tolentino and ipapakita ko lang po sa inyo ang aking proof of payment sa Corset. Okay? Before akong mag-open sa Corset, ipapakita ko muna po sa inyo ang aking PayPal amount ay wala pa pong kaanong laman. Okay? Para makita nyo na po na totoong legit at nagbabayad. Okay, I have only 9 pesos in my PayPal account and I will show you kung paano po magbayad ang Corset. Ito po ang aking Corset. Dapat po ay same ang inyong account po, ang inyong nakaregister na email number dito ay ang inyong PayPal account. Okay? Gaya po ng sabi ko, kapag po nagkaroon na kayo ng 100 points dito, ay makaka-withdraw na po kayo or makaka-cash out na po kayo ng pera na walang binabayaran. This is only a free application. Free money apps. Okay? Dahil nakasagot naman po ko ng iba pang mga survey, kaya po nabayaran ako. So, pumasok na po siya sa aking account. So, now, kailangan na po natin to i-cash out. Ito po 115 points is equivalent to 72.50 pesos. Okay? Ko-confirm ko na po siya. Yan. Success na po na pumasok sa aking PayPal account. And then, I will show you guys na pumasok po talaga siya sa aking PayPal account. Ayun. At ngayon po ay naging 82 pesos na po siya. So legit po, ayan po, pumasok na po siya automatic sa aking PayPal account. Okay? So, sa susunod po mga videos ko is about PayPal, kung paano po mag-create or paano po mag-sign up ng PayPal account. So, now, yan lang po ang aking video and thank you for watching. Bye-bye!